Mga sangkap na kakailanganin natin, kailangan natin ng 300 grams of spaghetti pasta, 3 garlic or bawang, didikdikin lang natin ito at babalatan, tapos hiwain natin ito ng pinong-pino. Kailangan din natin hiniwa ang cilantro. Kapag wala kayong cilantro, pwede kayong gumamit ng parsley. Una nating gawin ay maglalagay tayo ng asin at saka mantika doon sa ating pasta pot na may tubig. At pakukuluan lang natin ito. Pag kumulo na ito, saka natin idadagdag yung ating spaghetti. So, hatiin ko lang ito para madali ko lang siyang ihalo sa loob ng pasta pot. Ibababad natin dyan sa mainit na tubig. At tatakpan natin siya at hayaan natin siyang maluto at maging malambot. Kagaya nito. Pagkatapos niyan ay isa-set aside natin at tapos i-drain natin siya. Sa isang wok naman o sa malaking kawali, magdadagdag tayo ng 1 tablespoon ng sesame oil. Kung wala kayong sesame oil, pwede ring olive oil or vegetable oil. Saka i-toast natin yung ating garlic. Pag na-toast na yung ating garlic, saka natin idadagdag yung ating nilutong spaghetti. Haluin natin itong mabuti. Magdadagdag tayo ng konting asin. Pati na rin yung ating paminta. Huwag din kalimutang ilagay yung hiniwang cilantro. Tapos mix natin siya ulit bago natin siya i-serve. Ayan, luto ng ating simpleng spaghetti. So kahit wala siyang tomato sauce or karne, masarap pa rin siyang kainin. At para naman sa mga bagong video guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, kusinera.ph. At maraming salamat sa panonood!